Nakikita nyo ba yung kachamba? Native chicken. Tapos ito, onion leeks or leeks. Tapos meron tayo ditong pressure cooker. Ito, ganito yung gamit nila dito sa Korea. Ang cute, di ba? So bago yan, ilalagay na natin yung native chicken dahil gagawa tayo ngayon ng arroz caldo. So napakasarap ng ating menu for today dahil nag-i-snow nga dito sa Korea. So ayan, sinalansan ko lang para magkasya. Tapos syempre lagyan natin ng asin. So ang ganda ng asin dito sa Korea, tuyo talaga. Yan, naglagay pa ako doon. Tapos eto nga pala yung paminta. So lagyan din natin, napakatapang ng paminta yan, kachamba. Ganda ng mga ingredients nila dito. Tapos iniwa ko na nga pala yung leeks, no? Siyempre yung kalahati ilalagay natin sa isaman para habang kumukulo ay kumakapit ng ating mga aromatics. Yan, at lalagyan ko na nga ng tubig. So mainit na tubig na yung nilalagay ko dyan para mas mabilis na siyang kumulo. Tatansyahin lang natin para hindi umapaw. So ito yung salang na natin sa electric na kalan. Isiset ko lang siya sa todo. Arroz caldo sa Korea ang ating menu for today. Ito naman yung ating mga sangkap sa paggigisa. Syempre nakikita nyo naman siguro yan. Nilipat ko nga pala dito sa butane na kalan kasi medyo mabagal dun sa electric. So ito na nga, malambot na after 25 minutes. So ayan, igigasan nga lang natin yung mga kachamba, no? Yung ating leeks at saka yung ating luya. So pagkatapos nga ay ayan, ginisa ko na rin yung manok. Tapos nilagay ko na rin yung kanin lamig natin. So walang sayang yan. Pero mas maganda kung gagamit kayo ng malagkit na bigas na binabad. Siyempre ayaw natin may masayang, kaya ganito ang ating gagawin. That every food are blessing, kachamba. Kaya huwag kayo magtatapon ng pagkain, okay? So after na nga madurog-durog, ibuhos na natin yung sabaw na pinagpakuluan natin sa pressure cooker. So malasa yan, kachamba, grabe. Mamantika sa sarap. Habang inayos-ayos ko lang yung gilde, pakukuluin lang natin yan, hahalu-haluin lang natin yung kachamba. Huwag yung tigil at kakahalo, kachamba, hanggang sa ma-absorb ng kanin yung ating sabaw. So ayan na nga, luto na, kachamba, sarap.